Sinalubong ng banda at sayaw ang pagbubukas ng 6th Food and Bicol Beverage Expo at 2nd Bicol Tourism Expo sa Convention Center Capitol Complex Pili, Camarines Sur noong Huwebes. Busog hindi lang ang tiyan kundi pati ang mga mata sa dami ng pwedeng mabili sa 4 na araw na okasyon. Kaya enjoy na enjoy ang mga dumalo sa iba't ibang pagkain, inumin, kagamitan at serbisyo. Pinilahan ang libreng patikim ng halo-halo, ice cream, kape, paraffol at marami pang iba. Nagturo naman ang isa sa mahigit 100 exhibitor kung paano maging barista. So currently we have the Be Your Own Barista. We're inviting people here in Camsur to experience making their own coffee. With the help of our experienced baristas here, we can assist them to create their own coffee and get a feel of how to be a barista. Ang Fabex ay hatid ng Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry Incorporated, katuwang ang probinsya ng Camarines Sur at ng ilang ahensya na layuning makilala ang mga produkto at serbisyo ng probinsya. Bisita sa okasyon ang celebrity chef na si Chef Tatong na ipinagmamalaki ang pagkaing Bicol. Inspirasyon ni Chef Tatong ang kanyang lola na isa ring Bicolana. I am part Bicolano because my grandmother is a Bicolana from Naga. Kumakain kami ng laing, no? Laing. And I would remember we could only cook laing when may nagpapadala ng dried gabi leaves sa Cebu. Nagbigay dagdag kaalaman ang mga imbitadong speaker sa aktibidad para sa mga nais pasukin ang pagnenegosyo. Bukod dito, mayroon ding cooking competition, mixology, latte art, brewing at barista competition. Nagtuturo sa barista, syempre, masaya. Nakakapag-share ng knowledge and syempre, nakakapagturo kung paano gumawa ng okay na coffee. Malaki po ang tulong dahil unang-una, marami nakikilala, tapos na ipaliwanag namin kano ang kalaga ng aming produkto dahil lalo ito ay isang organic product. Yung goal natin dito is yung mga existing business owners and then yung mga students din na nasa industry, nasa course ng tourism, ng hospitality and management, entrepreneurship, and also sa culinary. Ma-expose sila and mas marami silang matutunan from different speakers, mga experts. Laki bahagi naman ng ilang airlines at hotels sa Fabex at Bicol Tourism Expo sa tampok na promos at packages sa kanilang domestic flights at accommodations. May Di Maano, CSN.